tayo ko na amin tayo mat concern tayo iti pati traffic so mabalin tayo mat lahat ang adresan makita tayo nga medyo dumagsen iti traffic kaya takas mesa nga kadwa tayo nga altad trabaho ti gobyerno kaya pabalin nga tumulong so na makita na nga ada problema ti traffic ako. Anat mako na tayo sir nga nagpatulong ka nga police and then timalaw damit ng negative ka na sir. When masapol nga mauman di ko masinod na ganyan nga pulis tatno ti kas takit mapa-investigaran takas mesa nga pulis masapol din nga i-address ko di dyan ti traffic nga problema no kas pagarigan adaman kaya tatno may content action di ganyan kapulisan ako nga dapat nga trabahoan na di dyan dapat nga trabahoan na di dyan trabaho na. Nadakat nga min nagdi-deploy tayo nga PNP sir ning kaso nga umirot ni trapiko dito naman. Ada digitay traffic enforcers tayo, adamat kat digitay NT taga PNP traffic section tayo no. Makaanay man sir. Umanay damat apo digitay nga madalang digitay kwatay no ka. Digitay projects tayo, wala digitay operation tayo, digitay NT Oplan Sita nga naka-augmentan dagi daddo mga pulis tatno tikas tagat may implementar tayo digi daddo mga ordinances.